Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Artemio. Taong 1951, Baganga, Davao Oriental. Itong mga panahong ito, nagbibinata pa lamang itong si Artemio. Sa kanilang lugar noon, merong kilalang lalaki na ang pangalan ay Tursing. Kagaya niya, ang lalaking yon ay nagbibinata pa lamang. Nanggaling itong si Tursing sa isang kilalang pamilya ng mga mangkukulam sa kanilang lugar. Dahil sa pamilyang kinagisnan nito, kung kaya't lahat ng mga taong nakakakilala rito ay nagbibigay ng respeto. Matagal nang alam ni Artemio ang tungkol sa istorya ng pamilya ni Tursing, subalit ni minsan hindi siya roon nasisindak. Para sa kanya, mabait ang taong yon, lalo pat may mga pagkakataon na ring nakakausap niya ito. Bagaman kampante siya kay Tursing, ibang usapan na kapag ang ama na nito ang kaharap niya. Kahit bata pa noon si Artemio, hindi niya maipagkakaila, lubos siyang nasisindak kapag nakikita niya ang ama nitong naglalakad sa baryo. Ayon kay Artemio, marami ng usap-usapan sa kanila ang matatanda ukol sa kakayahan ng ama ni Tursing. Naniniwala ang mga ito, bukod tangi ang mga mangkukulam yon sa kadahilan ng kaya nitong magtago ng kaluluwa ng pinatay nito sa kanyang sistema. Dagdag pa ng mga ito na ang kaluluwang yon ang ginagamit ng ama ni Tursing pandagdag sa buhay niya, maging sa kalakasan ng kanyang pangangatawan. Bagaman walang makapagsasabi kung papaano yon nagawa ng mangkukulam na yon, malakas ang kanilang kutob na yon ay totoo. Sa tinagal-tagal na kasing paninirahan ng mga ito sa kanilang baryo, ni minsan hindi pa nila ito narinig na magpakalat ng mga bagay na wala namang kabuluhan. Tandang-tanda din noon nila Artemio na sa oras na sumasapit ang gapasan ng palay sa kanilang lugar, ang pamilya nila Tursing ang unang nabibigyan ng prioridad. Gumapas man sila o hindi, meron sila doong hati. Siyempre, dahil sa ganoong pakikisama ng may-ari ng palayan, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng inggit ang iilan. Ngunit dahil sa kanilang takot sa ama ni Tursing, pinipilit na lamang nila yung itago. Sa pagsapit ng buwan ng anihan ng palay, naging abala naman siya kasama ang mga kapatid niya. Hindi kasi noon makakasama ang mga magulang nila Artemio, buhat sa abala rin ito sa paggapas ng mga repolyo at talong. Habang naghihintay sila sa abiso ng may-ari ng palayan, doon nila nasilayan ang pagdating ni Tursing at ng mga kapatid nito. Matapos naman yung masipat ng kanyang kapatid na sumunod sa kanya, dali-dali naman yung lumapit habang nagwiwika ng, Kuya, sila Tursing, papalapit. Anong gagawin natin? Alis ba tayo? Nang marinig naman ni Artemio ang pag-aalala ng kanyang kapatid, inabisuhan niya yung manatiling kalmado upang hindi sila nito pagdudahan. Paglapit ni Tursing sa kanilang kinaroroonan, mahinahon lang naman yung pinagmasdan ni Artemio. Pagpapakita na hindi siya nababahala sa presensya nito. Dahil sa kanyang pagiging kalmado, agad naman niyang nakuha ang atensyon ni Tursing, kung saan yon ang nagsilbing daan upang makapag-usap sila sa kauna-unahang pagkakataon. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung umiti sa kanya habang nagtatanong ng, "Anong pangalan mo?" "Artemio ho." Nang marinig ito ni Tursing, tinapik lang naman siya nito ng 3 beses sabay alis sa lugar na kanilang kinaroroonan. Pagbalik nito, bitbit na nito ang 3 sako ng bigas na matagal nang itinago ng pamilya ng may-ari ng palayan. Matapos makaalis ang magkapatid, doon na nag-umpisa ang kanilang trabaho.
Kahit tirik na tirik noon ang araw, nagpatuloy ang kanilang paggapas hanggang sa maubos na nila ang laman ng iilang kahon ng palay. Kinahapunan, habang naglalakad sila pauwi, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Lahat sila noon, hindi maiwasang magreklamo, gawa ng nabawasan ng tig-iisang kaban ang kanilang mga hati. Wala naman silang nagawa noon kundi tanggapin ang bayad sa ani, lalo pat yung may-ari ng palayan, wala din namang magawa para bigyan ng kanilang kahilingan. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, bahagya naman sila noong napatigil sa kanilang paglalakad matapos nilang masipat ang bunsong kapatid ni Torsing na naghihintay sa tabi ng daan. Pagsilay nila sa kanilang pamamahay, doon nila nakita itong si Torsing kasama ang ama nito. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman silang nag-alangang pumasok doon, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili kung sino-sino ang mga taong bisita ng mga magulang nila. Subalit, nang akmang papaatras na silang magkapatid, bigla naman silang sinitsita ng bunso nitong kapatid habang sumisenyas na huwag mag-atubiling pumasok. Dahil sa iniutos nito sa kanila, wala naman silang nagawa noon kundi ang sumang-ayon. Animoy ang pakiramdam noon nila Artemio para silang mga makinang sulud-sunuran sa nais ng mga ito. Sa pagpasok nila sa loob, bumungad ang kanilang amang kausap ang ama ni Torsing. Habang pinagmamasdan nila ito, hindi naman nila maiwasang magulat gawa ng ang pamamaraan ng pagkausap dito ng kanilang ama ay parang pakikipag-usap lamang sa mga taong matagal na nilang kakilala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikinig, doon nila napag-alaman, humihingi pala ng pabor ang ama ni Torsing sa kanilang padre de pamilya. Bagaman malabo sa kanila ang pinag-uusapan ng dalawa, iisang bagay lang ang kanilang nauunawaan at yon ay may malalim na ugnayan ang mangkukulam at ang ama nila. Mahirap man yung paniwalaan pero sa pamamaraan ng pag-uusap ng mga ito, hindi nila maipagkakaila na may posibilidad yung mangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman ni Artemio ang pagtahimik ng dalawa, agad naman siyang lumapit sa kanilang ama upang ipagbigay alam na tapos na ang kanilang trabaho. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hinawakan lang naman siya nito sa ulo, sabay wika sa ama ni Torsing nang, "Ito nga palang panganay kong anak. Alam kong kilala mo na siya pero hindi nito alam ang ugnayan nating dalawa. Nga pala Artemio, isa yan sa mga ninong mo noong bata ka pa. Hindi lang yan pumunta sa binyag pero ninong mo yan." Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman makapaniwala itong si Artemio. Ang buong akala niya kasi noon, wala silang kaugnayan sa kahit sinong kaanib ng pamilya ni Torsing. Nang marinig naman ni Torsing ang sinabi ng kanyang ama, napangiti lang naman ito sa kanya na para bang maging ito ay natutuwa sa mga bagay na nalaman nila. Maya-maya pa, matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman yung umalis sa kanilang tahanan para makabalik na sa sarili din nilang pamamahay. Sa pag-alis ni Torsing at ng ama nito, nanatili namang tulala itong si Artemio. Pakiramdam niya noon, hindi totoo ang mga bagay na kanyang nasaksihan. Gayunpaman, kahit anong pilit niya roong wag yung paniwalaan, nasisiguro niyang yon ay totoo. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahapunan ang kanilang pamilya, inilahad ng kanyang ama sa kanya ang tungkol sa ugnayan nila ng ama ni Torsing. Ayon dito, 2 dekada na ang nakalipas, nagkaroon ng labanan sa pagitan ng mga mangkukulam at aswang. Walang kaide-ideya noon ang ama nila sa mga nangyayari, kung kaya't laking gulat na lamang nito nang masipat niya ang isang lalaking may kalong-kalong na sanggol na pinagtutulungan ng mga nilalang. Dahil sa may alam naman siya noon sa pagdating ng mga lihim na karunungan, hindi na siya nag-atubiling tulungan ito. Ang ginawang pagtulong ng kanilang ama sa mga mangkukulam
ang nagsilbing daan upang magkaroon sila dito ng ugnayan. Matapos kasing mahigop ng ama ni Tursing ang 9 na kaluluwa ng demonyo, yun din ang naghudyat sa pagwawakas ng laban. Dagdag pa nito, hindi ito tubong naninirahan sa kanilang lugar, subalit bilang pagpapakita ng pasasalamat sa kanila, napilitan yun doong tumira. Magmula noong nalagay na sa payapa ang kanilang mga buhay, naging madalang na din ang pag-uusap nila. Hindi naglaon, dumating na nga sa puntong 1 beses na lamang sa 1 taon kung magkita silang dalawa. Hindi naman yun naging hadlang sa kanilang padre de pamilya, lalo pat hangad din itong isipin ng mga tao na wala silang kaugnayan sa pamilya ng mga mangkukulam. Matapos naman itong makapagkwento, agad namang itinanong dito ni Artemio kung ano ang dahilan ng pagbisita nito. Dahil sa kanyang sinabi, bahagya namang napatigil ang kanyang ama na parabang nagulat yon sa mga bagay na inilahad niya. Maya-maya pa, sumagot naman yun sa kanya ng, "May umaamba na naman kasing panganib sa ating lugar. Walang kaibigan ng ama ni Tursing na may kakayahang gumamit ng mga aral ng kanan. Sa makatuwid, kailangan niya ako para may isakatuparan ng kanyang mga binabalak. Magmula ngayon anak, magdoble ingat na kayo. Gumawa rin kayo ng paraan para mapalapit kay Tursing. Sa mga sandaling magkasundo kayo, malalaman niyo ang lahat ng aming mga istorya." Nang marinig naman yon ni Artemio, doon pumasok sa kanyang isipan ang matindi niyang hangaring mapalapit sa anak ng mangkukulam na nagtatangan ng 9 na kaluluwa ng demonyo. Makalipas lamang ang ilang araw, naging abala naman siya sa pag-iikot sa kanilang baryo sa pagbabaka sakaling makakasalubong niya itong si Tursing. Halos inabot siya ng 3 araw kakalibot sa lugar hanggang sa dumating ang punto na nagkasalubong na silang dalawa. Pagsilay ni Artemio kay Tursing, walang pagdadalawang isip naman niya yung nilapitan habang binabati ito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya, na parabang inaasahan na din itong mangyayari ang bagay na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, niyaya ni Artemio itong si Tursing na pumunta sa kanilang bahay. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumanggi naman yun sa kanyang alok, sabay singit na mas mainam kung sa pamamahay sila nito bumisita. Dahil sa sinabi ni Tursing sa kanya, agad naman siyang sumang-ayon sa paniniwalang doon niya malalaman ang lahat ng bagay na nagsisilbing misteryo sa pamilya nito. Sa pagbagtas nila ng daan, napansin naman niyang masayahing tao naman itong si Tursing kahit papaano. Suplado lang ang pagmumukha nito pero kapag nakilala mo na siya, doon mo makikita ang mabuti nitong pag-uugali. Maya-maya pa, nang marating na nila ang tahanan nila Tursing, agad namang bumungad sa kanila ang ama nitong nagtitipon ng mga nagbabagang kahoy sa bakuran gamit-gamit ang mismong kamay nito. Sa puntong yon, nakaramdam naman ng labis na pagkamangha itong si Artemio sa kadahilanang sinong ordinaryong tao ang makakagawa ng bagay na yon. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, agad naman siya doong nagbisa na siya namang ikinatuwa ng ama ni Tursing. "Mabuti naman at napabisita ka, inaanak. Yung tatay mo, ba't hindi mo kasama?" Bungad na wika ng ama ni Tursing sa kanya. Nang marinig naman ni Artemio ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Marami hong ginagawa si Itay. Tsaka ayaw naman pumunta ni Tursing sa bahay kaya dito na lang ho kami bumisita sa inyo." Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang pumasok sa bahay nito. Kampanteng-kampante noon sila Artemio na walang mangyayaring hindi nila inaasahan noong mismong araw na yon, buhat sa kalkulasyon ng kanilang ama
na mangyayari ang bagay na hinihintay nila pagkaraan pa ng 1 linggo. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman na ang kanilang mga kalaban ay may kakayahang magtago ng presensya na halos hindi na yon matutuntun pa. Pagpatak ng takip silim, nang akmang magpapaalam na siya sa pamilya ni Tursing, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang pinigilan ng ama nito na lumabas. Kahit anong pagpupumilit niya noong umuwi, hindi yun sapat para hayaan siya nitong umalis. Dahil dito, wala namang nagawa itong si Artemio kundi ang manatili habang nag-iisip ng paraan kung papaano siya makakauwi sa kanilang pamamahay. Nang akmang susubukan niya ulit na magpaalam dito, bigla naman siyang nakaramdam ng takot matapos niyang masipat ang nakakasindak na paningin ng ama ni Tursing. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, dahan-dahan naman siya nitong ginabayan patungo sa isang butas ng dingding. Pagsilay niya sa labas, doon bumungad sa kanya ang 5 taong may maiitim na balat na nakatayo sa harapan mismo ng bahay nito. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang magtanong ukol sa kung ano ang nangyayari noong mga oras na yon. Nang marinig naman ito ng ama ni Tursing, seryoso naman yung bumulong sa kanya ng, Hindi ko nga rin alam kung saan ang galing ang mga yan eh. Ang sabi ng tatay mo, ilang linggo pa ang paghahanda namin bago sila dumating. Mukhang hindi yata ngayon umaayon sa amin ang kanyang kalkulasyon. Kasabay ng pag-uwi nito, ay ang dahan-dahan naman itong pagbigkas ng mga usal na siyang naging sanhi upang magsilabasan sa katawan nito ang iilang mga itim na kaluluwa. Matapos naman yung mapansin ni Tursing, agad naman itong hinila papalayo itong si Artemio sabay takbo patungo sa isang silid. Pagdating nila roon, agad naman silang nagtago sa ilalim ng higaan na parabang kahit sa loob ng bahay nila, merong nagbabadyang panganib. Ayon kay Tursing, hindi biro ang kakayahan ng kanyang ama. Kaya yon pinangingilagan sa kanilang lugar sa kadahilan ng walang sinasantong tao ang abilidad nito. Hindi mahalaga para sa mga kaluluwang naninirahan sa katawan nito kung kapamilya pa niya ang mga taong nakapaligid sa lugar na pinili niyang pakawalan ng mga nilalang na yon. Dagdag pa nito, ang mga kaluluwang kanilang nakita ay ang mga pangkaraniwang sandata lamang ng kanyang ama. Ibang usapan na kung ang 9 na kaluluwa ng mga demonyo ang pakakawalan nito. Para magkaroon sila ng kamalayan sa mga nangyayari sa labas ng kanilang bahay, humanap sila ng lugar kung saan maaari silang sumilip sa labas. Dahil sa gawa lamang noon sa pinagtagpi-tagping dahon ng nyog ang kanilang dingding, kaya na may hindi naging mahirap para sa kanila na gumawa doon ng butas. Pagsilay nila sa labas ng bahay nila Tursing, doon nila nasilayan ang mga nilalang na malapit na sa entradang pinto ng bahay. Sa estado ng mga ito, mapapansin mo talagang napakalayo nito sa mga ordinaryong tao. Maniwala kayo o hindi, kahit may liwanag nga ng buwan noong mga oras na yon, nakapagtatakang hindi man lang nagkakaroon ng anino ang mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat nilang lumabas ang ama ni Tursing at kasabay nito ang paglitaw ng mga higanting anino sa bawat bakod ng kanilang tahanan. Nag-umpisa na din noong dumilim ang paligid buhat sa pagtakip ng ulap sa buwan. Pagharap nito sa mga aswang, dahan-dahan naman yung dumukot ng punyal kung saan agad nitong hiniwa ng halos umabot sa 1 dangkal ang kanyang dibdib. Mula roon, lumabas ang napakaraming itim na dugo na siya namang unti-unti yung nagkakaroon ng anyo. Pagmasdan mo ng maigi ang ginagawa ng ama ko, Artemio. Yan ang kanyang hakbang kung papaano niya papuntahin sa mundo ng mga tao ang 9 na demonyo. Sana, huwag mong ipagsasabi sa ibang tao ang sikreto ng ama ko. Wika ni Tursing sa kanya.
Nang marinig naman ito ni Artemio, pinili naman niyang magsawalang imik habang patuloy na nagmamasid. Maya-maya pa, tumambad sa kanilang mga mata ang 9 na nilalang na merong iba't ibang haba ng sungay sa kanilang mga ulo. Bawat isa din sa mga ito, nagtatangan ng mga sandatang unang beses pa lamang din nilang makita. Ang talim ng mga sandatang yon, animoy nakabaliktad sa mga mismong armas nito. Bawat isa din sa mga sandata ng dyablo, merong mga nagniningas na kadena. Hindi nila alam ang pinagmumulan ng ningas ng kadenang yon, pero sa bawat paghakbang ng mga ito, nalulusaw ang mga damong dinaraanan ng nakasayad na kadena. Hindi naglaon, pag-atungal ng mga nilalang na yon, buong puwersa naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Pagsiklab ng laban sa pagitan ng mga aswang at sa ama ni Tursing, doon nila napagtanto, hindi rin biro ang lakas ng mga aswang na yon. Sa bawat pagkakaroon kasi nito ng sugat sa katawan, mabilis din naman yung naghihilom na para bang wala itong kamatayan at kahinaan. Dahil dito, hindi maipagkakaila ng ama ni Tursing ang medyo paghihirap nito na paslangin ang mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nanatili pa ring buo ang bilang ng mga nilalang na dumayo. Pagkaantala pansamantala ng kanilang paglalaban, narinig naman nilang humagigig ang isa sa mga ito habang nagwiwika sa ama ni Tursing ng, Baliwala yung kakayahan mo sa amin. Hindi mo ba alam? Ang Diyos na aming pinagsisilbihan, alipin lamang ang mga demonyong yan. Sa madaling salita, di hamak na mas mataas kami dyan. Panahon na para pagbayaran mo ang ginawa mo sa aming angkan. Ilang dekada na ang nakaraan. Dahil sa sinabi nito, mas lalo namang ibinuhos ng ama ni Tursing ang lahat ng kakayahan nito. Subalit, sa kabila ng lahat ng kanyang ginawa, nanatiling matatag pa rin ang hanay ng depensa ng mga kalaban niya. Maya-maya pa, pag-atake ng mga nilalang na yun sa kanya, bigla namang naglaho ang 2 sa mga nilikha niyang demonyo at kasabay nito ang pagtilapo niya sa gilid ng kanilang tahanan. Nang akmang tatayo pa siya, doon niya nasilayan ang pagbulusok ng isa sa mga nilalang kung saan inakala niyang yun na ang magiging katapusan ng kanyang buhay. Mabuti na lang, dumating ang ama ni Artemio na siya namang dali-daling nagpakawala ng tigalpo sa buong paligid. Pagbalot ng mga usal na yon sa katawan ng mga aswang, halos hindi naman yun makagalaw kahit anong gawin nila. Habang nag-aangil ang mga ito, agad namang lumapit ang ama ni Artemio sa kaibigan niya para yon ay tulungan. Paghawak niya rito, unti-unti namang nalusaw ang mga tinawag nitong demonyo buhat sa kanyang tigalpo. Bago pa man makatayo ang ama ni Tursing, bigla namang nag-angil ang mga aswang habang nagwiwika sa ama ni Artemio ng, Sino ka? Paano mo kami natigalpo gamit ang mga usal? Ilang taong kaming nanalangin sa Diyos. Hindi ka panipaniwala ang ginagawa mong ito. Dahil sa sinabi ng nilalang, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Artemio nang mahinahong sumagot dito ang kanyang ama ng, Hindi lang basta usal ang bumalot sa katawan ninyo. Usal yan ng mga anghel. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglabas nito ng dila kung saan kitang-kita niya ang mga simbolong nakaukit rito. Maya-maya pa, tuluyan ang naagnas ang mga nilalang na yon hanggang sa maglaho na lamang yon na parang bula. Magmula noong nangyari ang kaganapang yon, yung misteryong nararamdaman ni Artemio sa ama ni Tursing ay bigla na lamang lumipat sa kanyang ama. Labis kasi siya noong napahanga, buhat sa kakaibang kakayahan nitong ipinamalas. Alam niyo, Pinuno,
May mga kwento pa ako tungkol sa dila ng anghel na sinasabi ko. Sabihin nyo lang, hindi ako magdadalawang isip na ipasa ito sa inyo. Marami pang nangyari noon sa ama ko. Ang kwento namang ito patikim lang syempre para sa mga manonood. Hanggang sa muli, Pinuno, sana mabasa mo ang ipinadala kong istorya sa'yo. Ito nga pala ang kwento ng ama ko tungkol sa kanyang tinatangan na dila ng anghel. Okay, opinion ko sa kwento. Artemio, wag mo nang patagalin. Sunod-sunurin na natin to para lahat tayo hindi nabibitin dito. Sobrang angas talaga. Nung nabanggit yung mga simbolo ng anghel na nasa dila ng tatay niya. Teka lang, hindi rin ako sigurado kung si Artemio ba talaga nagpadala ng kwento Well, kung sino man yung nagpadala ng kwento na to, sunod-sunurin na natin yan para hindi tayo mabitin. Sobrang ganda nito, tsaka excited na ako para malaman pa kung ano yung ibang katangian ng dila ng anghel kung tawagin. Pero kung tutuusin, mga simbolo yon na nakalagay sa dila ng tao. Kaya siya tinawag na dila ng anghel kasi puro salita, puro panalangin, puro dasal, puro pantawag ng anghel ang nakatato sa dila niya. Kaya excited na ako rito. Pahintayin na lang ako ng episode 2. Salamat.